Kita ang aming langit. Dito sa bayan, malungkot sa langit. Sa ikaw na sanglay, sinihapon sa bayan, at kumalahan ko. Nawaraan hako, sa tatang isang hindi ko mahal. Waring katapusan, makalipan. Mag-asahan, hindi ko iksisikpan. Waring kamatayan, lumalong saan. Sinihapon sa bayan, at kumalahan ko. Nawaraan hako, sa tatang isang hindi ko mahal. Waring katapusan, lulunod na kalipan. Mag-asahan, hindi ko isisikpan. Waring kamatayan, lumalos ang. Waring kamatayan, lumalos ang. Ang utaw sa kampauan. Ikaw ang iyong sarap munduhan. Ikaw ang kurang sa ikaw at ikaw ang natanaw. Ayaw dapat ko hingalin ang imo sangkay na putli. Ang anak ng langit, maulaw at tunay. Ikaw lang ang tundok sa natunatunan. Hello, shout out to everyone in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito na naman sa inyo mga fan. Siguro ay Hasta la Visares Idol. When our peace is set and away, when my life is fair and blue, how I wish you were beside me, help to stay my whole life through. You're the only one who leaves me.
dreams come true. Oh my darling, Hello, good evening. this is what you're Ang gonna mga do. Kiss me in the morning. LH dyan, lumakas sa kayo mga LH dyan. Nagsiakyatan na kayo sa kaayuan. When I see you setting down when my life is well and blue, how I wish you feel beside me. Have to stay my whole life with you. You're the only one who can make my dreams come true. From my darling, there's a blessing. This is what you gotta do. Kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me in the daylight, kiss me all the time. Hold me, darling, hold me, be my friend. Kiss me, hold me. Hello, magandang shout out people in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you sa pagbisita sa aking tahanan. Pakpak lang po kapag ayos. Nagluluto. Habang ako'y nandito at Ngunit ang iyong akala ay hindi mo na, hindi ka bibiruti. Papapailan ko pa habang ako ay narito at may buhay. Palasin ko, nagtitiis ang iyong buhay. Ang buhay mo, unti-unti na pumapanaw. Balik mo ba isintahan? Ako'y mamamatay. Kundi ikaw ang kapiling habang buhay. The party, let me see your hands up. Hit the party, let me see your hands up. If you hit the party, let me see your hands up. Let me see your hands up. Let me see your hands up. Let me see you work, work. I like to see you work, work. Let me see you booty down without a t-shirt, shirt. I love when you go in, from up to some cheesy. I can picture you like you know. I see you. Balik ko ba
Hello, big shout out to Lina House, magandang gabi. Matatagal sa kapila.
Ayan, hindi ka talaga shout out. Sumunod yung sa house. Pampapak mo kayo gusto na. Okay, sa pampapak. Magbobak. Ilang silid niya ganyan.
Northern Samar mixed of Idol. This is Salde Minizel Cha-Cha-Na. Kumakain ka pa eh. Ay alunga sirila kita magpuro kaya ka kaya naman at dun ako siya maupay ko dun taon ako sinurusturya kita daw lagi sugat man waray ka buwasa waray na painisip nyo nakatalwasa lala ang laki hindi na maarap sige na o hapo ang napuro sa nakita ay ang purusan Yan, bigyan mo na Maricar Agal Samsak-sakan Dahil pinamasak mo ako
bibigyan kita ng jacket. Hindi ka na magawa ng jacket. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Ibaba ng linggo ang bahay mo para matikitan kita. Uyakan ka, bataan sa sulok na ismila. Ano may at bari, damo kay palay ma. Pangahulian ka, pagsikan sa sulok na kamiba. Huwag ng jacket ko, kami dito ka. Hindi na ayaw ng jacket ko ng gusto mo. Sakit ko kuya Will. Hindi ako palagi. Hindi dito. Hindi dito. Kaluyuhan sa pupukaw, masirat na, ay alam rakhan Magbawa ka lang ng bahay dito. Matikitan mo dito. Nadalaw ko yung tahanan. Ako tayo. Thank you so much. Bigyan-bigyan sa shout out sa iyo, Marikar Kadaw. Tama naman yung mga ay di na maantos, hindi ka siya. Handa mo nga karo kaya ka. Bahal na marinagin, diri na lumuto, diri ko mabagi. Magtinaw na tubig, bagay gulang kapa. Nalaploy ako pula, diri ko nabi. Agam kapak yung malinaga, sinong mga asa-asa, inarangan ng asaw-sawa. sabi ni Marikar, hindi sila makakaway. Abir ko Alam ba? Kaya parang makapagmanap kitang vlogger. ay di na maantos, hindi ka siya. Ano ko puro ka nakakasip. Kaya ka. Mukhang Agay na panghero, mukhang agay na ayaw balikan. thank you sa support mo. Kadaw. Imo pagpalakas. Mapinaw daw tubig, bagay gulang kapa. Nalaploy ako kapula, hindi ko nabi. Makagulit ka nun. Kita ko po. Kita mo. Ano masasabi mo sa puso ko? Sana ngayon, andito ako sa PCCTV sa malapit sa PCCTV. Pati para sa nasusunod, Hindi iklaro ang iyong ipakata. busi. Diyan mag-iisipagada, isan bulan mga hugada. Abir ko kang Dito po ako sa QC. Bakit ng PCCTV? Haharap lang dito. Handa mo makaro kaya ka. Sakit ba sa tiyan? Pero bagay na ayaw balik. Kaya ito imo pagpalakan. Ayaw kahuway. Magandang araw. Hindi ko alam kung anong araw ko mas Pilipinas nasa ibang bansa. Sa amin, Saan yung province mo, Marikar Kadaw?
masipag mangisda. Para sa Pinas po. Dito ako sa Cebu City. Malagasan mo silang 10. Yan ang experience. Wala akong ulam kumana. Ayun yan, matumag yung huli. Hindi klaro magsalita ka. Saan ka sa Pinas? Dito po ako sa Cebu City. Tahol mo sa City, City Buga. Maricar. Tahol ng artista. Ayaw paglanara, ako lapag inom, para pakondisyon, kay manong sunod, lamuan pagkakita ko. Alam na kaina, ipisi-pisi pa, sikira bangkero, ayaw paglanara, ako lapag inom, para pakondisyon. Nandito ako sa sa Quezon City, sa malapit sa may EBS-CBN. Sabi ni Maricar ka daw ako sa Zamboanga, Pinas. Saan ka ngayon dito sa Pinas? Sa ano? Sa Bacano ako, salita. Bacano. Salitang Chabacano, ano yan? Ayun, nasa Zamboanga siya. Sa Zamboanga. Chabacano. Ako sa salita. Ayan, klaro na boses. Tinanggal ko kasi yung yung music. Thank you. Chabacano, salita niya. O sabi nung katrabaho ko yung mga Chabacano daw, masarap magmahal. Sa Japan ako host, may asawa. Ingat ka dyan sa Japan. Nasa Japan siya. May asawa. Ako wala pa, naghahanap pa lang. Dun siya sa babae. Sabi niya, paano kasi host kanina? Peryahan, wala ako marinig, ha. Pero nasa peryahan kanina, wala siya marinig. Di nga, sabi niya. Di ba sabi mo, yung mga Chabacano, masarap magmahal. Sabi niya, di nga. Ang totoo daw yun, sabi ni Kuya Lina. Ha. Natawa siya. Natawa si Chabacano. Ha, sabi ni Maricar ka daw. Ngayon ko lang yun. Ano? Lingwahe. Sino kasama mo? Ayun, dalawa kong katrabaho nandito sila sa sa barracks namin. Yung isa nandun may kausap, yung isa ito. Nagdi-dinner pa lang siya. Kasi galing siya doon sa Q-Mart na Malingki.
okay host. Parang Espanyol ang salita namin. Espanyol, Spanish. Kaya pala. Kaya pala ang puti niya. May kawig nga siyang artista siya, no? Chusdi Vargas. Dalawa. Is suporta ko ngayon. Ikaw at si Nolasco is been. Wow, thank you so much. Maricar ka daw. Construction worker lang yung trabaho namin dito. Sa Quezon City.
Yan. Okay na. Nagkataon ako kanina. Pasensya na matakarkada o nagbaterili yung ano natin. Nakasal siya kasi yung bateri nagtulog ko na. Okay, hindi na ako nabalik na po ako. Yan, okay na. Thank you. Medyo matigas pa kaya Lina tong saan mo nabili to? Medyo matigas pa yung saging. Pero pag binatan mo, lambot. Malambot na pag gusto ko ng malata. Kasi parang bilag-bilag ka eh. Ay, ganda! Miga, shout out. Gusto nyo saging, mayroon pa ko dito. Bigyan ko yung saging. Ha? Kabatsa siya. See? Ang tawag doon? Ang taga-sampang doon? Yung pabalik ako? Hindi. Si Maricar yung kabatsa. Nandun siya. Hi, Chapakana. Chapakana pala. Kumusta ka dyan? Kanta tayo. O sige, kanta tayo. Anong gusto mong kanta? Pag-aralan natin. Ano lang? Enjoy lang tayo mga lugi. Papatanggal sa stress dahil nagka-COVID na yung Pilipinas, marami nang namatay. Ayan, may bago pala. May bago. Shout out. Kanta na tayo. Ayun. Anong gusto natin kantahin? Kanta kayo. Sige, ako kanta. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong puso. Kaya mo yan, ha? Kaya nga lalo din dito sa Japan. Marami lang. Ikaw ba'y nararapat sa akin? At siya ba'y dapat kong limutin? Sablay ako sa iyo. Sablay? Hirap. Minsan lang ako kumanta, sablay pa. Iba na lang, iba. Wow, ay, sasabay pala. Sabay. Yan sabi, hindi sablay. Sasabay. Sasabay ako sa iyo. Sasabay pala, akala ko sablay. Pasensya na. Marunong na sana. Sasabay ako sa iyo sa sige, patugtugan mo Santissima. Sabi mo, sabay ako Santissima. Sa Diyos. Kaluka, sabi niya. Hindi pa pala Lobat na lang katay natin. Ha? Kumustahin ko yung pag-ibig mo, kung mayroon pa ba? Kung lobat na ba o full charge? Ha? Sige, kakanta ko. Para sa mga Chapakana na nawala na ng pagmamahal at nalubat na talaga. Okay, ha? Okay, ganito. Kaya lang, pwede ba tayo mag-music? Sasama natin ang may lusot para medyo maganda? Kaya lang si YouTube pagka magagalit. O sige, dito lang. Makinig makinig kayo dyan Sana magustuhan nyo. Diba, masaya pa tayo. Diba? Enjoy tayo. Kahit na ganito tayo habang nabubuhay sa mundo. Habang tayo nabubuhay sa mundo, tandaan nyo lahat. Habang tayo nabubuhay, ay may pag-asa. Yung walang pag-asa, ay yung patay na. Diba? Kakanta na ko Mike. Hello. Terara. Perfect. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon.
bumaba ang halaga ng piso. Di kaya'y sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lubat ka, lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ang puso mo'y ibig kong marinig. Please, tumawag ka kung may luka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, Akyat sa bahay. lubat ka, lubat na ba ang pag-ibig mo? Pili na akyat sa mga kung makikita mo siya dito. Nakalog pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba Ayan, pinapa ko na yung bahay. ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Thank you. Sana Akyat siya, makikita mo siya dito sa dito. nagustuhan nyo lang sa lahat ng mga nakikinig o nanonood. Maraming salamat sa inyo. Makikita mo siya, akyat siya. Parang video call din kayo. Akyat na please. Sa baka na. Akit na siya? Oh. Yawan mo ko may buka mo. Ibitan nyo. Sabi niya kanina, ako na lang maniligaw sa iyo. Biglang ko ako ng power. Magbasa ko na lang po. Ayan. Bilisan mo, akyat na siya. Nandiyan na ba? Wala pa. Kamu, ligo pa. Di ba sabi pa nila, bago ilabas sa shooting, isprihan mo na siya? O, di ba? Sige na, akyat ka na. Marita. Bakit daw siya? Yung, sige na. Ha? Di para maipakat na sa screen. Nakita na ba ako dito? Pinabak ko na yung link ko. Cukup ba yan? Easy na, akyat ka na dyan. Nakita na ba ako niya? Di ba? Hindi pa. Sige na, siguro isa ka lang dyan. Yung kumanta ko, nakikita niya. Marita ka daw. Pinabak ko na po yung link ng streamer ko para makakyat. Wait lang. Sabi niya, wait lang. Aking mahal. Wait lang, mabara lang muna ako. Sige. Okay lang. Patawad mo. Sige, magbra ka. Magbra. Talog din siya, talog. Happy lang. Pwede naman hindi magbra din para lalo kong ganaan kumanta. Sabi niya, wait lang. Mabara lang muna ako. Sige.
Para makita mo na si Mr. Railway mo. Sige na. Huwag ka na mahiya. Baka naman wala namang pagsuotan ng bra. Ayan, wala pa. Sisira yung ano si YouTube, makaka-copyright tayo. Sana. Wala pa, di siya pumasok pa. Nagbra pa yun. Kaya muna siyang matapos magbra. Sige. Nandiyan yung link yung binaba ko. Siguro baka natulog na siguro. Ha? Baka nakahiga siya niya. Wait lang, mawala lang ako. Oh. Rose, Mark. Ayun na. Akyat na siya. Abangan mo dito. Mas maliit ng video sa monitor. Ayun. Pwede na. Kakanta tayo. Kita sa monitor. Kakanta na ba tayo? Oo, kata. Di ba napindot ko kasi makiakyat ulit. Napindot ko yung cancel. Akyat ka ulit magkaka daw. Yung cellphone ko kasi medyo nakahang ko kaya. Konting face lang, kagad siya. Akyat ka ulit marikar. Hindi na nakahanda sa kaya rin. Sige na, akyat ka ulit. Ano sabi? Ako. Ayan. Ayan. Kita mo dito sa monitor. Ayan, kasama. Kitsit ka pa rin. Tingnan natin. Hello. Narinig mo na ba? Hello. Narinig mo na? Ayun yan siya? Oh, okay na. Mas marikat. Ayun. Hello. Okay na, Miss Maricar? Miss Maricar? Okay na? Narinig mo na? Narinig mo na? Hello. Narinig mo na? Hello. Wala siyang headset. May diferensya yung headset natin. Ikot mo kaya. Baka di ko siya.
Pamaliw ka. Kanta kita para sa iyo. Narinig mo ba ako? Yes, ganda. Hello, hello, Chapakana. Halo, halo, halo. Wala naman siya. Wala daw busis yun. Walang busis. Walang busis. Walang busis. Ako busis, sabi niya, ha, ha. Okay lang, panoorin mo lang itong mga show ng mga construction worker. Okay lang kahit walang boses. Okay lang.
Sige, kakantahan ka na lang ni Kuya Lina. Duit na lang tayo. Narinig ako noon. Ha? Narinig ka niya pero siya di natin ano. Maricar. Kadaw? Kadaw. Maricar Kadaw. Duit na lang tayo. Kaya wala busis. Baka Baka nakamute yung ano mo. Nakamute yung cellphone mo. Walang busis yung ano niya, yung mouthpiece? Walang mouthpiece? Siguro sa wala siyang busis. Sabi pa niya kanina, ako na lang manliligaw sa iyo. Oo. Wait lang, kukuha siya ng bulaklak, sabi sa iyo. Okay, nasana yung bulaklak mo? Hihintay ko, sabi ko kasi, ikaw na lang manliligaw sa akin. Swerte ko naman. Binata yun si Kuya Lina. Binata ko. Kasi niniwalayan na ng asawa niya. Niniwalayan rin ako kasi pangit daw ako eh. Sa ibang bansa. Kung nakaalis na, iniwanan na siya, di na bumalik. Hanap siya ng guwapo. Bakit daw walang busis? Kaya walang busis. Kaya sabi ko, baka naman hindi ka nagsalita. Sabi ko nakamute siguro yung ano, sabi niya, hindi naman. O si Ru, parang yung book niya, parang si Ruben Padilla, di ba? Parang ako si Ruben Padilla ngayon. Suklay siya kasi pinagandaan ka na akit. Pinagandaan kita, ay pinagwapuhan kita. Kasi maganda yung kaharap ko eh. Nandito may bisita naman tayo. Shout out mo, Romil Lagasan. Shout out. Magandang gabi sa'yo, Romil Lagasan. Makidikit po Maricar Kadaw nito. Romil Lagasan, shout out. Good evening sa'yo. Romil Lagasan. Romil Lagasan, shout out. Simula nag-isa ko na palagi nandito siya. Huwag kayong kumalimut tumambay dito sa aming tanggapan. Tutok na 24 oras. Walang tulugan. Bilog ang mata. Parang mata ng mga kwako. Wala na kaming tulog dito. Mga mutak namin, nakahaba na. Hindi naman kuma. Maricar, pakidikit po kay Romil Nagasan. Legit po yan. Organic. Marunong magbalik po yan. Nadinig ka yung bati ko, nadinig ka? Sino pa huli patiin yan? Marami. Wala pa, dalawa pa lang makiya. Nasaan na siya? Nanood pa? Si Maricar Kadaw? Maricar Kadaw! Sabihin, sana yung bulaklak. Nasaan yung bulaklak ko at aking hinihintay? Iingatan mo yan. Kahit ilang taon ako'y nabubuhay sa mundo. Pagbalik mo ka sa nandyan pa rin yan. Bibilihan ko ng abono. Abunuan mo ng pagmamahal palagi. Malaos mo yung bulaklak o yung pagmamahal ko sa iyo, hindi yan malalaos. Yan yung ori. Kung sa ginto pa, pwedeng isang responsya. Hindi piki. Tinawanan ka na yun. Nakanta ko rin, Sisgan. Para sa'yo. Kasi, nalulunod na yung puso ko sa'yo. Nalulunod na yung puso ko sa'yo eh. Nakanta ko, Sisgan. Maricar Kadaw, babakan. Di kita makita. Sisgan, out of my life. I was wrong, I'm to blame. I was so untrue. I can't sleep without her love. In my life, Kabaw-baba ka dito. there's just an empty space. All my dreams are lost.
I'm wasting away. Forgive me, Won't you save me? My heart belongs to you. Lady, oh lady. Baba ka daw ng bahay, Romil. Sapihin ko. Kasi si ano, diyan nagbablog siya, ano lang siya. Support lang yun siya sa mga ano, Iltis. Sabi niya, ginagawang karaoke ang Iltis mo, ha. Hard to go on. I really miss the girl, my love. Came back into my arms. I'm so alone. I'm being, I'm down on my knees. Ano, kumusta na? Okay lang kayo dyan? Ayaw ko na, hindi yata okay. Ano, masaya ba? Pag hindi, itapon ko itong mga gamit ko rito. Tulog ka yan mamaya pag di ka mag-combine. O ano, sayaw na lang kayo tayo. Wala lang kanta. Ha? Kakanta ko ng ano. Yung nang ikay. Pusong bato na lang. Pusong mamon. Mamon. Entertain ba? Kapilit daw si ano. Si ano ito. Ha? Nagubay siya ng bahay. Dan na Romel, sabi niya. O tapos na daw si ano, si Hari Carcada. Tapos na si Maricacada. Dan na Romel. Pangarap tayo dito ng Pulapo. Plus, hindi ang tulong na nagkita ng ano. 9:30. Wala pang 10. Boom, boom, boom. I'm on. Dan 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 nasaan na kayo? Mga magaganda, mga cute. Pasok. Wait lang, host. Pakainin ko muna pusa ko at aso, kanta lang mo dyan. Sige. May aso at pusa pala siya. Sige, pakainin mo muna sila para maluso. Sarapan mo yung pagkain nila para hanap-hanapin ka. Nadinig yun. Na-reply lang sabi niya. Upang ikay mahalin nila. Yung bulaklak ni Kuya Lina, inaantay kanina pa yan. Sana Aso po sa alaga ka lang. Ako. So ako lang wala. Marikar ka daw, ako po'y hihiga na, sapagkat ikay habang nagpapakain ng iyong alagang aso't pusa, sana'y lagi mo silang himasin sa harapan mo. Wait lang, host, pakain ko muna pusa ko at aso. Kanta lang muna mo yan. Marinig ba tayo pag kumanta? Ha? Hindi naman tayo maririnig yan. Iho, sabi niya. Maricel. Thank you very much and always forever. tulog na yan si Kuya Lina sa pasok Pasok ko sa bukas. Wow.
So ako lang muna. Good night, Maricar Kadaw. I love you. I love you daw siya. Ako lang muna. Nag-headset na lang ako. Papakain pa siya ng pusa. Ano? Yung pusa mo, kumakain ba ng saging yan sa aso? Meron ko saging dito. Kahit tayo. Pag-uwi mo sa Pinas, treat kita. Sagot ko lahat. Saging. Sige, may dalawa ka na, oh. Dalawa nga. Sino yan? Si Maricar tapos yan. Kaso yung papakain pa, iniwanan na yung cellphone niya. Iniwan lang. Host ka rin dito, host ka na, host. Pag nagsalita, ano ka dito, nakaharap sa camera, host, tawag sa'yo yan. Tawag sa'yo, host. Kahit di ka pa. Kasi di pa yung pamagpatigan. Yung ganun yan. Kahit di ka pa kompleto sa ano mo. Di ka pa kompleto sa requirement ni YouTube. Pag nag-live ka, host, tawag niya sa'yo. Dito ko yun yung charger mo. Gumagana na uli yung ano. Mana? Ano lang, sumpungin lang ito eh.
Ang alaala mo, hindi ko malimutan. Ayan, Maricar, okay na. Okay na. Mahina yung unit dito. Wala kayo, boss. Ayan, okay na. Okay, thank you. Mahina yung unit kasi data lang gamit ko. Ayan, yun, tulog na si nakahiga na pero kumakanta pa rin, narinig mo. Masayahing tao yan eh. Parang walang problema yan pag Kung makita mo sa mga mga past video, ko upload na video, may minsan sumasayaw yan. Hindi yan nagiinom. Wala yan, di yan nagnigarilyo, di yan nagiinom. Ganun lang yan talaga, masayahin lang. Maganda lang yung talaga yung yung boses. maganda ba talaga? Kala niya naglasing ka, sabi ko hindi. Di walang bisyo yan. Yan? Masinop yan sa pira. Kaya may sariling bahay na yan dun sa Laguna. Swerte yung makapangasawa niyan, may bahay na. Normal na pala yung pareho kaming ganyan din ako. Maingay, madaldal din ako, Yalina, parehas pala kayo kalog. Ganda yan magtandim kayo kasi masayahin. Siguro palaging binata pala yun. Nagtatanong, binata ka pa. Yan, may past yan siya na hiniwala yan. Yung asawa niya kasi nag-abroad, tapos yung nandun na sa abroad, nag-asawa ng Amerikano. Iniwanan na siya, wala na. So ngayon, binata na siya, seryoso lang siya sa trabaho, tapos may anak siya dito na isa, yun. Nandun sa probinsya, pinapaaral niya, pinapadala na ng sustento. Yung mama ng anak niya, nandun na sa ibang bansa, may asawa na. Nasa abroad pa ba, Kuya Lina? Nandun sa ibang bansa daw, may Amerikano lang. Kaya naghanap daw siya ng babaeng mamahalin niya. Sabi niya, binata pala yun. Siguro pag nagsama kayo, masaya siguro siya. Maingay palagi sa bahay. Yung? Magpapaalam siya, si Kuya Lina. Pwede daw kayo maging friend sa Facebook. Wow, may bisita na naman ako, si Tam Sakdan from OFW Jason. Thank you so much. Maricar, makidikit po kay kay Sweetie Lusada. Makidikit po, makisupport po. Kagabi nandito rin siya, so nabigyan ko siya ng jacket. Siguro, tas inuman sigurado, maingay ang bahay, sabi niya. Pelina. Kung may inuman, maingay daw yung bahay. Masaya. Pag uminom ka daw, kahit di siya inom daw siya pagkasama ka.
Ayan, nagbaba po si Sweetie Losada ng bahay. Maricar ka daw, baba po kayo ng link. Hindi makababa bahay. Sige, pupuntahan kayo ni Maricar kasi hindi siya nag-vlog, lang siya, sumusupport lang siya sa nag-i-LS. Yun, maraming salamat na kay Maricar Kadaw. Hindi kitang magdikit pa. Tapos na. Kalimbang na lang. Thumbs up. Susie Bells. Dan ako sa iyo mag-thumbs up. Maricar Kadaw. Tanong po ni Kuya Lina kung pwede daw hingin daw yung FB mo. At i-add ka niya. Hindi hingin yung Facebook, pala. Tapos pag hiningi yung FB mo, wala ka ng FB. Anong tawag dun? Yung gusto niyang malaman kung anong FB mo kasi gusto ka niya makilala ng tawag dun? Ng matagal. Kaya pala. Sira yung bahay niya, kaya di pa sira yung link. Di makapagbaba ng bahay si Maricar. Ay, Pelina, sa Instagram lang daw siya active. Instagram, hindi sa Facebook. Instagram. Yung parang rin yan. Parang Facebook rin yan, kaso daming pasikot-sikot din yan. Hindi ako gumagamit yan. Tagal na pala siya huminto sa Facebook. 11 years na daw. Marami kasi ahas sa FB. Ayun, kaya pala. May dahilan pala kung bakit hindi ka na nagpi-Facebook. Pwede mo, ipacheck mo yan. Kailangan talaga ko ipunta sa shop CP ko. Basta pag ipacheck mo, bantayan mo. Kasi yung ibang mga cellphone repair shop, pag alam nila yung cellphone mo, medyo kahuyan, kailangan nandun ka nakabantay. Ng mga pisa, papalitan. Hello, Miga Loud shout out kay Susie Bells and Maricar Kadaw. Also shout out to Miga Loud shout out kay Romil Nagasan. And sino pa ba? Ayan lang. Pag ay okay lang dyan. Dito sa Pinas, madami dito ganyan. Dyan sa okay lang. Ibang bansa.
pag pumunta ako, palitan nila yan uli ng bago. Ganyan dito, host. Maganda. Ano? Instagram daw, sabi niya. Oo. May Instagram ka? Sa Pinas, grabe, nakakatakot, papalitan nila ang, nga, pisa, ganyan ang ibig sabihin ko sa iyo, Maricar. Kaya pag ano ka ng cellphone, wag mong iiwan ng, halimbawa, dalhin mo ngayon yung cellphone mo, tapos pa-repair mo. Bantayan, wag mong iwanan na, sabihin mo, bukas na lang, ganyan. Kasi gagawin niya nila, tapos yun, papalitan ng luma. Aba, interesado friend mo, host. Gagawa siya ng Instagram. Naririnig ka, Kuya Lina? Naririnig ka? Sabi niya, ha? Sabi niya, ha. Aba, interesado friend mo, host. Gagawa siya ng Instagram. Seryoso yan, kasi ano yan. Ilang taon ka na, Kuya Lina? 40 daw, 40 years old siya. Sabi ni Romil Nagasan, host, bawal pun ba host mag-play ang original song ko? Ay, di ko pa alam yan. Pero pag nag-ilist ka, pwede po sabay mo mag-sound ka. Tapos may speaker ka, isabay mo lang siya sa ano. Basta walang copyright, pwede yan. Siya 49, Kuya Lina. Pwede na daw, Maricar. Laban daw siya. Babangon ako, pwede ko pa sa titan. Babangon ako. Di naman makausap sa ano. Di makausap sa ano, walang sira yung headset. Babangon daw siya kasi Babangon daw siya sana, Maricar, kaso di ka naman daw makarinig, di naman kausap kayo. Nahiya daw na siya. Ano pangalan friend mo, sabi sa akin? Prudencio-Lina from Laguna. Letter PF. PRUD. Prudencio-Lina. Prudencio-Lina yung ano niya, yung ano sa FB, ganoon din. Kaya nga. Excuse me. Santissima, ang hirap ng pangalan. Sabi niya, Santissima, ang hirap ng pangalan. Sinauna daw kasi yung pangalan niya. Mahilig siya sa salitang Santissima, no? Ano ibig sabihin yan? Inahan sa Diyos. Inahan sa Diyos daw, sabi niya. Yung pangalan Kuya Lina, ano yan? Sinaunang ninuno pa yan. Ayan, pinapatanong daw niya kailan ka uwi ng Pinas. Hindi na to ilis. Nagliligawan na to.
Hindi na ilis yung ano kung may nagliligawan na. Ihintayin mo siya. Kahit ilang taon. Ililibig ko pa. Bukas ng madaling araw, mag-live, mag-ilis ako. Malakas yung signal pag madaling araw. May pandemic pa kasi. Pag uuwi daw kami ng Pinas, hindi na daw makakabalik yun. Ang sabi. Totoo yan? Yan ang sabi daw. Pag umuwi daw ng Pinas, di na makakabalik. Sabi ko, ang gusto na lang kami dito kung magkakatuluyan man. Yan. Wala rin natin ko. Diba? Kaya kita lang, diba? Wala nyo. Kaya pa ang dalawang pinag-post mo. Sabi niya, dati ang FB, ligawan. Ngayon, ilis na, ha. Seryoso yan si Kuya Lina. Baka mamaya, pag uwi mo, matras ka, maricar ka daw. Pag uwi mo, pag di ka na daw bumalik, mag-negosyo na lang kayo. May ipon na yan kasi si Kuya Lina eh. Tagal na yan dito sa sarili ng bahay, swerte ng magpangasawa. Kinakain ko to? Corn beef. Mais. Pag ikasal daw kayo, abay daw ako, sabi ni Kuya Lina. Mais, antiyaw. Chicheria na corn. Yan siya. Siya naghalo yung salt tapos sweet. Wala nang umaakyat alas 10 na. Masarap nga. Pang bagay siya pang pulutan, merienda. Hindi ako makakatulong sa naisip sa'yo. Narinig mo yan, Maricar? Hindi daw siya makatulog kasi iniisip ka niya. Sabihin mo sa friend mo, post nood siya sa YT ko para makilala niya ako haba. Kuya Lina, panurin mo doon sa may YouTube ka, di ba? I-search mo sa YouTube para makilala ka. Yung pang Maricar Kadaw. I-search mo. Kadaw? Oo. Maricar Kadaw?
para mapanood mo daw yung ano. Matulog ka na bukas, trabaho ka pa. Matulog ka na daw. Yung ka daw niya, ano, letter C, A, D, E, O, yung dulo. Ayun na, nagsisearch na si Kuya Lina. O, panood ka na. Ah, nakita mo? Kuya Lina? Subscribe po siya. Tatlo kami dito. Yung isa doon, may kausap sa cellphone. Yung iba naman nandun sa kabila. Ayun, nakita na yung profile mo sa YouTube. I-subscribe ka niya daw. Yan, tingnan mo yung mga ano, yung mga upload. Tingnan mo yung mga upload niya para makita. Diyan sa profile niya, sa ano? Siguro. Ikaw daw yung kumakanta, sabi niya. Maricar, ikaw daw yung ano, yung kumakanta, sabi niya. Patingin. Yan na yan. May hawak ka daw na may kumakanta. Oo daw. Oo daw siya yan. Yun, makikita mo sa Facebook. Matulog ka daw, bukas na. May trabaho ka pa. Ingat ka daw lagi, love you, sabi niya. Kapalit nito, lungkot. Sabi mo punta sa YouTube. Ayan, tinignan tuloy yung YT mo. Patulog kaya yan? Ano, ginagaya yung kanta mo? Sabi niya, makatulog kaya yan? Ayun na, naniwala na siya eh. Kinakalay ka yung mga kanta mo dun. Mga upload mo sa YT. Tumatawa. Dahil sa'yo, sinta. Maingay yan dito. Mas maingay pa yan sa amin. Yan, kumakanta pa. Oh. Narinig ko talaga dito. Narinig ka talaga. Pwede na. Ano man ang mangyari, hindi kita Ah.
nilalaman mo ang pag-ibig mo. Good night. Good night, Master. Gabi na. Sabi niya, maganda daw sa group na may ganyan. Maingay. Bumulabog tayo. Ito, katanya. Maganda yung boses, ha? Maganda yung... May nanalo na. Maganda yung boses na narinig ko. Sabi niya, may nanalo na daw. Kinakanta niya yung kanta mo. Gintong Bulaklak. Ayan eh. Sadlak sa dusa. Ibon may layag. Ganda lang yung speaker niya. Siya nga yan, sabi niya. Tumatawa dito eh. Galing mo daw. May nanalo na daw. Sabi niya, umpisa pa lang. Lahat niya pinanood talaga. Pusta. Oh, Welina. Natitris niya doon. Lahat daw pinanood mo. Natitris niya. Lahat daw pinapanood mo. Kaloka, sabi niya. Ano yan? Sunurin yan eh. Panay tawa dito, Kuya Lina. Ganda yung boses mo ang taas. Pantawag ng tanghalan. Oo. Galing. Ang dami talaga tawa dito, sabi niya. Oo. Titanic daw yung kinakanta mo, sabi niya. Between us. Bakit ba? Kanta ko? Dati banda ako. Kaya pala. Kaya pala. Alam niya na. Sa Japan. Minto lang ako kasi mag-Japan ako. Sa
Masarap daw sa bayan, sabi niya. Talentado ka pala. Hinihingal daw siya. Buti na lang. Nagtambay ako dito. Masaya, host. Ha. Iniisa-isa niya talaga yung mga kanta mo. Wow! Ikaw ha, bakit ka ha? May in love na sa iyan. Wow! Sige, parang kailangan birthday. Anong year ba sa Dubai dito? Ano? Sa Dubai ba pinangalan? Bayan ko, kailangan ko yan pinangalan. Anong year daw, Maricar, yung kinanta mong ano? Bayan ko. Bayan ko. Anong year daw yung kinanta mo? Taas ng boses, ang galing. Panalo na, kahit hindi ka tapusin. Kahit di daw tapusin, panalo na. Okay lang pa lang. Kahit hindi ka tapusin, panalo na sa akin. Kaya nga, natatawa ako ha. Masayang ano yan, kaibigan, Kuya Lino. Anong year daw yung kinanta yung may layang o ibong ang tawag doon, pamagat? Naninis ko yung bayan ko, hindi na ako nag-away. Shout out daw sa bayan niya. Binalikan niya uli sungko. Binalikan daw niya uli yung isang kanta. Nagustuhan niya yung ano, yung boses. Taas. Chabacano sung. May Chabacano sung daw yan, Kuya Lina dyan. Chabacano sung. Hanapin mo, meron daw siya dyan. Ay, bayan ko pala pamagat. Gandang taas. Narinig ko. Wow, lamig, Maricar! Maricar! Nilalamig ako boses mo. Nilalamig sa busis ko. Kilig daw siya. Oo nga, di na natulog. Iniisa-isa yung mga upload ng ano. Maricar, papakasya na tayo.
Naku, hindi na siya tutulog. Sabi niya, oh. Ha, ha, ha. Hmm. Oh. Sabi niya, buti na wala pa tao. Hindi magugulat yung tao dito. Oo nga. Dalawa lang tayo ngayon. Malamig daw yung boses mo. Kinikilig siya, sabi niya kanina. Maricar. Mm. Wow, Tumatawan doon. halika na, may pasayaw-sayaw ka pa sa sinigil mo ha. Ay, pasayaw-sayaw ka pa daw. Ako ito ang tumatawag sa iyo. Ah, nagkakilalang kayo sa ilis ko, ha? Mamaya. Ha, thank you. Salamat. Salamat daw. Pasayaw-sayaw ka pa daw sa ano mo, kanta. Ano daw iniinom mo na ano? Na alak ba? Alak. Nagtatanong siya. Anong alak, lokla? Anong klaseng alak iniinom mo? Napapanood yata doon may parang may ano kaya may baso. Oo nga eh. At tayong dalawa lang nan, okay lang yan. Walang tao. At least nawala yung ano natawag doon. Yung boring. Santissima. Ito si Dong. Pati yung iniinom mo, tinatanong niya kung ano daw eh. Hindi alak yan. Ano yan? Gigiling pa daw. Diyos yan, ininom daw niya. Anong oras na dyan sa ano? Maricar, anong oras na dyan sa iyo? Japan. Dito ano? 10:18 lang ano, gabi. Nagbanda nga. Pag magbanda ka sa ibang bansa, talaga kailangan magaling ano, best performance ka. Tatlo lang tayo. Ang saya natin. Thank you sa inyo. Happy ako ngayon. Ganun lang naman tayo dito sa ano, happy lang. Huwag natin ano yung ano natin mga problem, bawal magsad dito. Sayaan lang natin. Wala ng pagod, stress. Oo nga, narinig ko.
11:19 p.m. Ang ganda yan, no? Eh, Sarah. Sarah, wala mo, no? Tama ba? Tama ba si Sarah, wala mo? Ano? Uri mo? Ito yung original na kumanta. Sarah! Balikan! Ito yung original. May lahi pala. Apat daw sila magkakapatid na puro babae. Comment lang. Puro babae, puro singer sila, apat magkakapatid. Talo kasi yung original. Talo pa daw yung original na kumanta, sabi niya. Ako ang panganay sa kami kaya pala. Anong year na ito ginawa na sa ako? Dubai? Sa Dubai. Anong year na ito? Anong year ka daw nagbanda? Marikara. Sa naman sa Dubai sa physical therapy. Well, di pa nag-reply. Buti may mga trabaho na lahat yung mga anak mo. Meron ako dyan video, kapatid ko nagpa-piano, sabay kanta siya. Galing naman. Doon iniisa-isa yung mga i-upload. Kalimutan na daw niya. Ilang taon na, ilang year, anong year yan kumanta sa Dubai. Okay, ano na ako, mag-end na ako. Sige, ang in love. Siya na ang in love, charing. Sige na, Maricar, mag-end na po ako. Mag-10:30 na dito, may pasok pa ako bukas. So, ingat and God bless. Bye-bye. Madaling araw ulit. Mag-ilis. So, yun, pag may time ka na ulit.